ngalan nga Turanza. Waray ba naman ang pasasayawang kumpiya natin Guapito? Very supportive in kanihula kita. Waray ba? The Honorable Vice Governor Arnold Tan. Palakpakan sa ngayon. Naniyay pagpapalisan nato. Hapabay sa ikapigil sa kinabulan nato Local Chief Executive. Waray ba? Madam Jamil Tan. Vice Gov, ang pinakamaupay na sunata. Pagsanghan ng Fiesta 2025 Pagsanghan Western Samar Walay Dini
Pagsanghan, Western Samar, Waray TV, Sports. What a performance! Once again, palakpakan natin Honorable Vice Governor Arnold Tan. Uy, palakpakan natin yung Vice ko. And of course, kapitas sa natin, Mayor Walayla Mang Jamil Tan. Dapat salamat lahat, ma'am.